is Imbio, Beniglio, is my God. Kaya ipakita na ko niyo karon na sorti na po na siya. Isara ni kabato. Kita na yung color niya. Mana siya nga dinay koleksyon balanggod. Mungkin butana. Yung color. Kita na to nga kuan ba. May kabaguhan jud. Siya ko na ito ikuan dyan na to. Siya ganda ba ganito na no? Ito yun yung kabaguhan. Yung mga dulaan ba? Diri sa Dinagat Islands. Makita yun yung mga kabaguhan diri dapita na siya depende makita na to sa palibot. Makita na to na siya mga na siya nga kung ang rajita ni ano siya nga kung ano ba pakita rin ako ninyo madulaan lugar puro masikalo depende sa kogi lagi kita nini mga batuha klasik color dito sa Dinagat Islands muna siya ganting para sa Ginoong Diyos Divine Master Benedict Senior Master King of all Kings Master Benedict Senior Divine Grand Master Mas Madulik Universe gikan pa kanito hantod karon isa kaniya makita kung sa baybayan dagan marami diri ang mga bato ma-enjoy sa kagawang tanawon. Dagang salamat na lang sa matugusan nga rin ka na to ang kinuta na may habla sa mga ipon nagingon na din nga kan mo ta provide evidence ba kaya dagang salamat na lang ganang buhay sa bawat isa sa tuwa sa kalibutan nga itong ipuyan ang kalibutan nga itong nimutangan karoon na itong alawas. Thank you po ng marami.